yung halal. Sayang hindi natin nabutin yung parang promo. $10 ang dami na. May dessert pa. Yum, careful. Follow the Liam, follow the Liam. Kakapin na ako. Okay na, huwag na magmadali, okay na. Kuha kayo maraming tissue sana. Meron ka. Yeah. Yan tayo, di ba? Ito, dito ko pa naglalakad. Sa atin yan. Okay ba sa'yo kung bukas I'll stay in a hotel? Or do we have plan going to? Okay, sige. Woodbury, ayaw mo sumama? Okay lang. Okay, but in the afternoon, we might go out somewhere, ha? Sure. Morning, hindi ka namin kasama sa morning. Yeah. I'll organize lang yung bag kasi. Okay.